Hi, Be! Ayan. Si Karen. Sobra. Tapat-tapat na siya. Andito na kami sa Umm Al Quwain. Ayan, si Ruby at saka si Belma. Hi! Dito na naman kami magka-camping. Galing kami po Daira, dumiretso kami dito. So, ayan yung sit-up. Ayun. Ayun, may nagdulong sa loob. Sino kasama? Hi, Be! Ayan. Si Karen. Taba-taba na niya. Sobra. Taba-taba na niya. Ayan. Busy sila doon. Nagluto. Sobra. Ayan ang mga dalang. Ako ang taong mangingisda na. Aakyat kami doon sa bundok-bundok.
barbecue. Ayan. Tama kumakain. La. Kain muna. Kain. Good morning! Gising na kaming lahat. Andito, yun ang mga tent namin. Nag-bonfire na naman doon kasi iinitin yung mga tsadan. Ayun, ang araw sumisikat na. Itutur ko kayo sa ayan, mga ano sa mga nalasing kagabi. Meron pa doon sa unahan, may nagtitindig. Yan. Yan, mag-prepare muna kami ng breakfast. Kasi nagugutom na, magkakape kami. Ay, siya.
sa disyerto yung isang sasakyan. Ayun, nauna. Ayun. Kaya, ayun. Sobrang init pa. Sobrang init. Ayan. So, bye-bye. Pauwi na kami. Mamaya na lang. Sobrang mapagod ako.